guys, today magluluto tayo na masarap na burger steak. So ito yung mga ingredients natin for the sauce ng burger steak. We have mushroom, butter, you also need milk, chicken broth, flour or harina, paminta, meron tayong bawang, tapos meron tayong ditis peanut butter. Ay, hindi pala. Asin pala yan, asin. So ito yung binili kong burger. Medyo special ng konti. It's by Miguel Vergara. It's an Angus burger steak. Masarap yan. So, kung apat kami, tigi-tigisa kami. So, una natin gagawin ay pakukuluan natin yung mushroom. Para pag ginawa na natin yung sauce, luto na siya, mas mabilis na maluto yung sauce. So, ayan, kumukulo na yung mushroom, mga 1 minute. Luto na to, pwede ko na itong tanggalin. So yan, lalagyan ko siya ng paminta, saka ng bawang. Kasi masarap yung hamburger na pagtigil mo, amoy na may pa yung bawang at saka paminta sa bibig mo. So ayan na yung burger. Tigi-tigisa lang kami. Ayan. Uy, kita yung mga kalat. So ayan, nag-init ako ng frying pan for the burger. Prito na tayo. Susunod natin, habang nag-fry tayo ng hamburger, ay gagawin na natin yung sauce para sa burger steak. So, magpapainit muna tayo ng lutuhan. So, magpapainit muna tayo ng paglulutuan. So, ayan, lagyan na natin ng butter. Susunod natin ay pag tunaw na to at nakulo na, saka natin lalagyan ng harina tapos ng chicken broth. Pagkatapos ng chicken broth, lalagyan na natin yung mushroom, and then lalagyan natin ng konting toyo, gatas, asin. So, lagyan ko na siya ng harina, hinalo ko na. So, lagyan na natin ng chicken stock. So, lalagyan din natin ng gatas. So, i-adjust lang natin. Pag lumapot, pag hindi siya malapot, lalagyan mo lang ng harina pa. Toyo. At ayan, lagay ko na rin yung mushroom. So, hintayin lang natin ito kumulo. So, saka natin i-adjust yung taste niya at saka yung lapot niya. So, yung burger natin. Wow! Sarap!
So ayan, kain na tayo! So kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like and hit the bell notification button. At kung talagang gusto mo itong mga video at vlogs ko, mag-subscribe ka na sa akin. Para update ka na araw-araw sa mga ginagawa ko dito sa buhay ko. Okay?